Bakot? Amar. Witis. Ay, Happy New Year. Hoy, pasalubong! Oh, pare. Sini dyan. Ito na. Sige siya. Oh, my. Oh, baka mo ito. Ayan mo. Uy, ang hirap. Uy, ang hirap. Latag. Yun lang. 150, goodbye. Ah, puta, lanatag na lang natin ng pamatasan. Happy New Year! Wala eh. Walang lighter. Sinturon ni Judas. Sinturon ni Judas. Ang napakahaba. Naka-wifi na yan eh. Dita to. Dita. Inano ko ng dita. Yan. Hoy! Ano na? Ulan na?